So, okay, for this episode, ato na punta sa, ay, ako ba yung gags na gihapon ni? Dili na ako i-alternate ha kung unsa lang akong mabasahan diri. Sige, so, kaning episode, this was posted 15 hours ago. Oh, very fresh. So, unsa man ni, like, ganihang kadlawon? Yeah, I think. Wow. Wala ka natulog. So, this is from Good Boomer Humor. Hello, I'm using your story here in my podcast. Kung Bisaya ka, good. If Tagalog ka, try your hardest nga makasabot na ako kay na ako'y advice ani imong story. Although wala pa ako nakabasa ako sa imong title. Kaya ang title ani kay Ako ba yung gags kung nagsiselos pa din ako sa ex ng girlfriend ko? Oh my gosh. This is very, very interesting. Sige. Excited ko. Sige. And the story goes, I and my girlfriend are in the same work together. Oh, sana all pwede na mo mag-uyab sa amo mga kampanya. Di mo pwede mag-uyab workmates. Munang dili ko kami kung move ni Kuan. Okay, anyway. Sige ba? It's not about you, Phil. Whatever. Okay, again. I and my girlfriend are in the same work together pero hindi ako direct nagre-report sa kanya. Her ex is directly reporting to her. Oh, another workmate. And everyday ko sila nakikita magkasama. Oh, mo lagi ni. Mo siguro niyang reason gyud nganong gibawalan gyud sa amo ang kuan. Sige, parehas agud ta sa story. Sige, anyway. Parenta, hindi ako bitter, but her ex warned me na kaya niyang palitan yung position ko. He always tells people in our office na kaya niya akong ipagpalit ng ex ko ulit sa kanya kasi they've been together for 10 years. Oh, wow! Sinabi ko sa girlfriend ko yung nararamdaman ko na hindi ako comfortable na nag-uusap sila ng hindi work-related and di ko din maiwasan magselos pag nakikita sila sa work. Nagalit lang girlfriend ko dahil selos ako ng selos, ako naman daw yung present niya. Sorry. Did you ko kablumbasag Tagalog, day? Again, nagalit lang girlfriend ko dahil selos ako ng selos, ako naman daw yung present niya. Dumating sa point na napapagod na daw girlfriend ko sa akin kakaselos kahit twice lang ako nag-open ng nararamdaman ko. Hindi ko na alam gagawin ko. Edit. I wanna make things work out for us. Madami din naman good points girlfriend ko. Dito lang sa issue na to, sobrang off ako sa kanya pero wala akong magawa. If you guys telling me hindi mag-work to sa amin, natatakot ako. I love her, I really do. Gusto ko maayos to pero hindi ko lang talaga alam gagawin ko. End of story. Okay. Nanapod din mga relationship. Sige. Kanang kuan. Siguro, saan man ha? Like, makasabot yung kuan na ang magsalos sa kay kanang, especially nga makita ni mo siya. I mean, okay, wait. Unless lang kung wala siguro ka kung ano manggupong ex niya good kay power tripping mo pug kay murag I mean kanang feeler pug kay like kung wala lang good pud siya nag-threaten sa imo I think there's no reason man jud nga dili ka kailangan magselos kay assure ka sa imong girlfriend pero the fact man good nga ningon sa iyang ex diri nga kaya niyang palitan whatever sa tong nadari Tagalog magud. So I think makasabot ko sa imuhang uncertainties o imuhang fear nga inana pero at the same time kung kaya nimo nga musalig sa imong girlfriend focus na lang ka ana kay again sikog balik-balik ani I think asa sa previous podcast guro nako na sig balik-balik nga team sa mo stretch ako. Okay. Sorry. Kapoy sakit ako lawas. Anyway, mubalik jud ko sa trust and love go hand in hand together. Kay dili gyud pwede ang love kung walay trust. Sometimes love is not enough. Matud pa sa kanta. Sometimes sana kanta ha? Basta there's a reason. Basta ganang jud kanta. Anyway, so I think diha ka mo focus nga gi-assure ka sa imong girlfriend pero ang akong question pod wala man good pod ka ni butang diri if naghatag pod og kanang motivation si girlfriend nimo sa iyahang ex kay if they're just merely working together or if iyahang the way siya mo deal sa iyang ex is
merely work lang gyud, nga being professional lang, especially if they're working together gyud, nga the same team. I think wala kay dapat ikaselos kay dito ka mo focus sa imuhang girlfriend kay kung naa ang love and trust and then masig unsaon pa nag-threaten anang ex niya nga kayang kitang palitan whatever, kailangan po ka mo stand ato ba nga po na yang ex ikuan pod ipamukha or ikuan pod sa iya isagpa sa iya ba nga hey, our love is stronger than you think, parang ganern ana ba. So kailangan nimo na siya masabtan po nako ang maglagot imong girlfriend sa imo nga sikag selos maski wala gigibuhat, wala magugibutang diri kung unsa jud ang ilahang mga actuation sa office sa ilang flirting ba sila, para if wala gyud na siya nahitabo nga wala gyud flirting nga nahitabo nga merely working together lang, I think kailangan ka mo lay low sa imong pagkaseloso kay being cute nang magselos. For me personally, in my personal opinion, cute na ang magselos, no? Pero if masubraan pod, stop it. Like makatuok na pod siya nga magsikag selos nga okay wait, dili na siya cute, murag wala man ko gibuhat nga na imo kung tagag sala murag inana ba gani. So unfortunate nga kuan nagpareha mo work mo jud lagi na mo nang mobalik ko atong sa amo manggod sa akong gitrabahoan, dili gid pwede maguyabanay gyud kay like parehaan ni what if inani then especially nga the same team mo dyan, what if naamoy conflict then dili mo magtrabaho ay di mo magtagdanay di wala tay trabahong mabuhat kay dili mo magtagdanay kay awkward man na ba. So if dili kayang mabalance ang mabalance ang being professional and kanang having a personal relationship and a romantic relationship, then we'll be having a problem ana. Pero if kaya if ma-observe nimo nga kaya si mong girlfriend nga professional good siya sa iyang ex, then you have nothing to worry about. Be assured lang nga love ka si mong girlfriend. Diha na ka mag-paranoid ag diha na ka mo take og action if ang imong girlfriend kay magpakita pod og motive nga ganahan siya makigbalik sa iyang ex. Na wala man diri si mong story, then I think you have to talk to your girlfriend. You talk it over and then para dili po siya maglagot sige nimo pag ko ana mag-stop po na imong selos for no reason, kanang selos lang ka nga naajud for the fact lang nga naagud ya literally sige everyday ang yang ex. Well, mo kay mabuhat lang alangan kay tag-yes company alangan imo siyang pa-resignon. Dili po, di ba? So ato ka sa something nga mabuhat nimo. Ayaw focus sa something wala kay control. Kay that's just a waste of time. So, having said that, storyahin mong girlfriend, sorry sa iyaha kung mag-over na kay kagkaselos, and then have each other's assurances na sige love na tong usag-usa, then sige naman jud pug kaging na naman dagi kasi mong girlfriend nga ikaw ang present, and focus ka ana, trust her. Okay? Kay if dili ka mo salig sa imong girlfriend, if dili ta mo salig sa itong mga partners, look who's talking, wa magi koy uyab karon. Pero hena na ba nga I'm working on that personally, I'm working on my trust issues, but sa mga nay uyab diha og mga nay partners og nay mga asawa bana diha, if walay trust, then what are you doing? Diba? So I know ilisod nga struggle good siya every day, pero pinasok nyo yan Hoy, Tagalog. I mean, nakig-uyaban mo og pariha og kuan kanang trabaho, workmate. And then I know it's very intimidating ang 10 years nila nga relationship kasi syempre kanang 10 years, grabe kinag-bond. So I understand where you're coming from nga murag ma-insecure ka nga 10 years sila, pero ato ka focus ka sa assurance sa imong girlfriend. Ana lang. Trust your girlfriend. Okay? That's it. Nanghilabot ako. Bye-bye.